Magandang umaga mga kaibigan. Meron lang akong i-share sa inyo. I-share ko lang sa inyo itong paggawa ng voice over sa ating mga video gamit ang Power Director na application. Madali lang to siya mga kaibigan kasi hindi to katulad sa KineMaster na napakaraming pipindutin. Malilito ka. Itong Power Director ay ano to siya mga kaibigan, no watermark to. Pwede mo siyang magamit para sa sa video natin sa Facebook, sa YouTube at saka sa TikTok. Kaya itong ginagamit ko mga kaibigan pag nag-upload ako ng sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok ay itong ang ginagamit ko. No watermark siya mga kaibigan, saka libre to. Ito siya, may na-install na tayo. Pindot lang natin. Yan. Pindot lang natin mga kaibigan. Tapos, new project muna tayo. Dito, mamili tayo ng 16:9 or 9:16. Bali, ang papiliin natin ay 16:9. Yan. Dito, mamili tayo ng video sa ating camera. Tapos, yan. Paikliin lang natin mga kaibigan. I-press lang natin yan. Tapos, kita mo yung na yan, kutsilyo. Tagain mo siya. Tapos, itapon. Yun. Ito ay may, ipili natin mga kaibigan ito ay may sound mga kaibigan. May sound yan mga kaibigan. Good afternoon mga ka-agri. Ito na yung pangatlong proseso. Kung gusto nating tanggalin yung niya mga kaibigan, tanggalin natin ng yung sounds ba, yung nagsasalita, yung voice. Press mo lang yan. Tapos kita mo tong lapis na yan. Lapis. Lalabas yung volume. Yan. Pakaliwa, i-okay mo lang. Press mo mga kaibigan. Pa-play mo. Nawala na yung volume niya mga kaibigan. Ngayon naman ay, kasi ang natin ngayon ay paano lagyan ng voice over. Magsasalita tayo, palitan natin Ang gagawin natin ay, muna, ibalik mo na siya, tapos, kita mo tong ito, nasa unahan, press mo yan, dito, nakalagay yung, dito, yung parang note ba, yung sa kanta, i-press mo yan, dito na tayo sa voice over, yung voice over, i-press mo yung voice over, tapos, record. Nakalagay sa record yan. I-press mo yan. Dito, the first audio track kasi number 1 siya. Unang natin, pag voice over. Dito mga kaibigan ay magsasalita ka na. Mag voice over ka na. Yan, nag voice over na tayo dyan. Yan mga kaibigan, nag voice over na tayo dyan. Hop. Yan. Yan, antayin mo lang. Dito nakalagay banda, save, discard, replay, retake. Kung gusto mong i-save, pero pwede na, automatic na yan nakasave mga kaibigan. Kung i-discard mo siya, nasa iyo rin yun. Yan, i-play natin Ako po ay si Dagol. Ito ay nagbibilad ako ng palay. Yan mga kaibigan Yan, naggumawa ako ng voice over. Yan. Ganun lang mga kaibigan. Tapos, dito babalik tayo sa kanan para ma-produce natin. I-press mo yung number 1. Yun. Save project, produce video. Unahin natin ang produce video. Yan. Pagkatapos yun mga kaibigan, dito mamili ka save to gallery or SD card. Share on Facebook, share on YouTube, more output option. Dito ka na sa sa number 1. Tapos, mo siya, HD mo siya. Dito, produce mo lang. Yan. Antayin mo siyang 100%. Saka mo i-okay. Ito ay madiretso na to sa ating gallery. Ganun lang kasimple mga kaibigan. Antayin mo lang siya.
Antayin mo lang. Ganun lang kasimple. Pwede mo na siya pwede mo na siya ma-upload yan. Okay na natin. Doon tayo sa gallery natin. Yan. Balik tayo sa gallery. Tingnan natin. Ako po ay si Dagol. Ganun lang mga kaibigan. Ito ay Ito, wala nagbibilad siyang ako watermark. ng Nakita mo, palay. wala Yan talagang mga kaibigan. watermark siya. Yan, naggumawa ako ng voice over. Tingnan na natin ha. Ako po ay si Dagol. Ito ay nagbibilad ako ng... Yan, kita mo talaga siya mga kaibigan. Ready to na to siya. Ready to upload na to siya. Pwede mo siya i-upload sa YouTube, sa sa TikTok at saka sa ating Facebook. Ayan, ganyan lang kadali. Ganyan lang kadali mga kaibigan ang paggawa ng voice over. Sana po ay may natutunan kayo sa ating tutorial ngayon. Marami pong salamat sa inyong panonood at God bless.